friendship! Welcome back to another episode of Comes Vlog! Baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So, para sa episode nito, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng sound effects kapag nag-vlog ka using KineMaster. KineMaster. So, bibigyan ko kayo ng mga easy steps kung paano nyo ba malalagyan ng sound effects ang inyong vlog. So, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at press the bell button below. So, just keep on watching! So, mga ka-friendship, una natin pupuntahan yung YouTube. Ayan. So, pupunta tayo dito sa search button. Halimbawa, boom, sound effects. Yan, halimbawa, yung boom, sound effects. So, ano ba yung tuktok na tuktok? Pasensya na kayo sa mga tuktok na tuktok dito sa paligid, ha? Sorry. So, pindutin nyo yung ito, epic meal. Ay, ito na lang, the boom, sound effects. Yan, halimbawa yan. So, eka lang. Pero, isip pa tayo iba kasi hindi siya maganda. So, ito ang halimbawa, yay sound effects. Halimbawa yan. Halimbawa, ito ang yay sound effects. Pindutin nyo lang yung share. And then, copy link. So, kapag na-copy link nyo na, punta kayo sa home. Then, punta kayo dito sa Chrome. O kung walang Chrome, punta kayo sa internet browser. Then, search nyo dito yung MP3 Juices. Yan. Hintayin lang natin. So, medyo mabagal ang internet. Pasensya na, hindi pa kami bayad. So, ayun na guys. So, ito, pindutin nyo lang siya. Then, paste. And then, search. So, hintayin lang natin siya friendship kasi medyo mabagal. So, pindutin nyo yung download. Hintayin lang natin siya. Ayan. So, pag may lumabas na dyan, downloading file at nag-check na, ibig sabihin na download nyo na. So, i-home ulit natin siya. So, dahil sa KineMaster tayo naggagawa ng mga vlog, pupunta na tayo doon sa KineMaster. Right after nyo ma-download yung mga sound effects na gusto nyong gamitin doon sa inyong ginagawang vlog. So, pindutin nyo lang to. So, ang ginagamit sa YouTube, yung 16, tuldok-tuldok 9. So, hindi ko alam tawag doon sa tuldok. Basta 16.9. Yan na yun. So, pindutin nyo lang. Yan. And then, media. Pipili tayo dito ng video. Halimbawa, ito. Hanap tayo ng video. Halimbawa, ito. Then, check. Urong nyo lang siya. So, panoorin muna natin. Rise and shine. Good morning, Makati. Si Renz Birano pala to, mga kaibigan. Pasensya na kayo. So, halimbawa, ito na. Dito tayo banda maglalagay ng sound effect. Pindutin natin yung audio, albums, and then download. Pindutin nyo lang yung yay sound effect. So, dahil masyado siyang mahaba, i-iklian natin siya. Itatap nyo lang, and then magkakaroon ng yellow lining. I-adjust nyo lang siya. Halimbawa, yan. Tingnan natin kung sakto siya. Halimbawa, iisod pa natin. Yan. Tingnan natin. So, pag tapos na kayo, pipindutin nyo siya dito. And then, lumabas na siya doon banda sa taas. So, kapag i-export nyo na siya, pindutin nyo lang siya. And then, ito. And then, export. So, ganun lang siya kasimple, mga ka-friendship. So, yun lang mga friendship. Yun lang yung mga easy steps na ginagawa ko kung paano ako naglalagay ng sound effects sa aking mga vlog. So, lahat ng mga sound effects na ginagamit ko, ilalagay ko doon sa description below.
So, yun lang. Sana may mga natutunan kayo kung paano nyo mas mapapaganda ang inyong vlog. So, yun lang mga Frenchie. Don't forget to like,